Mga Ted, kumusta? Bago tayo magsimula, I invite you to subscribe on our channel, Air Rifle Hobbies Philippines, para makatanggap kayo ng notification sa mga bagong videos nating gawa. Alright, salamat sa lahat po! What's up guys? Dave Lopez here from Air Rifle Hobbies Philippines. And kumusta kayong lahat? Most ng areas ngayon is under na sa GCQ or General Community Quarantine. So pwede tayong gumala pero modest, medyo modest lang kasi hindi natin alam kung saan mag-strike o saan magagaling yung virus na yung COVID-19. So be careful lang sa paglalabas. Yung topic natin ngayon, i-review natin kung saan ba yung bilihan ng air rifle kasi most na nagtatanong. Alam nyo guys, ang kagandahan sa Nimrod is affordable siya. Magsisimula tayo sa price range ng 7,000 pesos. Hindi siya naka-threaded. To 8,000 pesos, hindi siya naka-threaded. Nakadepende po yun sa seller. Kasi pag sinasabi nating fixed na price ng isang airgun is hindi po yun kasi papasok po dun yung shipping fee ng isang seller, kung magkano yung kuha niya. Alam nyo guys, ito most ng mga sellers hindi ganun kalaki yung yung tubo dito sa airgun. Alam nyo ba yun? Mostly ng mga tubo nila is 500 pesos, pinakamalaki na yung 1,000 pesos, right? Pagbibili ako ng, ako negosyante ako, pagbibili ako ng damit, pag ako bibili ng damit para ibenta ko siya, most doon is markup nila 50% to 100%. Mga kalaro ang dihangin, yung tawag natin ngayon sa ating mga kagrupo is kaladi. Ibig sabihin, kalaro ang dihangin, parang smooth lang siya pakong ganun. Musta kalaro ang dihangin, So mga kalaro ang dihangin, ito yung mga price list at sino yung pwede yung kontakin para bili ng airgun. May mga sellers dito. Okay, pamanggitin ko na. Una, si Minchi Muli. Ito yung picture niya. Okay, ito po ay nanggaling mismo sa permission ni Sir Minchi. Napapanggitin ko rin yung ibang mga sellers kasi pag hindi siya available, ay pwede nyo kayong kumontak sa ibang sellers. So, hanapin nyo lang si Wynn Lustares. Okay, Wynn Lustares is marami siyang bentang mga airgun. Okay, mga kalaro ang dihangin. Pangalawa, si Raffi Artigas. Okay, si Raffi Artigas. The reason why hindi ko nilagay yung pictures nila dito kasi I don't have permission to them na ilagay ko yung pictures. But I have permission kay Sir Wynn Lustares na ibanggitin ko din yung mga sellers niya. Ruli Aureliana. Okay? So, ito yung pangalan. Check that on Facebook. Philip Jeffred Mendoza, okay? So, yun sila yung mga sellers na nagbebenta online, okay? Sa Facebook, punta kayo doon mga kahangin, mga kalaro ang dihangin, doon sa Facebook, and research nyo yung pangalan nila. Guys, ito yung mga price list na kung saan magbibigay sa inyo ng idea kung pasok ba sa budget ninyo. Ito yung hindi threaded, okay? So, una is 19-inch barrel, short tank, yung standard nila, nagkakalaga ng 7,000 pesos to 8,000 pesos. May suppressor na po yun. Yung pangalawa is 19-inch barrel siya, pero mahaba yung tangke. May suppressor na rin. Nagkakalaga siya ng 7,800 to 8,800 pesos. Tapos sumasok yung 24-inch barrel naman. Kung gusto yung pahabaan ng barrel, merong 24-inch na barrel, pero standard lang yung tank. May suppressor na rin. Nagkakalaga siya ng 7,800 to 8,500 pesos. Ngayon, 24-inch barrel naman siya, may suppressor, pero mahaba yung tank. Talagang mahaba yung long barrel na siya. Mahaba din yung tank niya. May suppressor. Nagkakalaga siya ng 8,500 to 9,500 pesos. Meron din silang pistol na 13-inch barrel lang siya. Tapos maikli lang yung kanyang tank. Maganda to sa bahay, pang pest control. Yung price niya, nagkakalaga ng 6,500, nag-start siya to 7,500. Ito po ay may variation ayon po sa mga sellers. Depende din po sa lugar. Link ko po, contact niyo pong individual. Una, si Minchi Muli. Pangalawa, si Wynn Lustares. Pangatlo, si Raffi Artigas. Pang-apat, si Ruli Aureliana. And also si Philip Jeffred Mendoza. At marami pang mga sellers. Pag makapunta na po kayo sa mga airgun group, marami pong mga sellers na nagpapaampon din. Additional, if gusto nyo pong magpagawa ng naka-threaded na siya, so yung price range ng additional doon is from 600 pesos to 1,500 pesos. Yun po yung mga add-on doon. If you want to do a threaded bulb. If ano ba yung advantage ng short barrel? Yung short barrel, maganda siya kasi kahit na pang tiksay or pang field, madali kang mag-move. Okay, it's easy for you to move. Mayroon ako nakita gawa ng isang maker na yung folding bat, napakaganda, napaka-compress lang. Alam mo yung it's easy for you to walk kasi yung ano natin dito na pagdating ng buong hapon, parang pwede mo siyang isling na magaan lang siya or swabe lang. So yun yung nagustuhan ko sa short barrel. Long barrel naman, ang gandahan doon is the more na humahaba yung barrel, it's technical naman, maraming pag-uusapan doon. Isa din doon is ina-accuracy test din nila. Kasi maganda, kasi ako limba, magbebenta ako, before ko bilhin, before ko ito ipapa-promote sa market, kailangan ko muna siyang i-test para na malaman if talagang maganda yung tama niya. Kasi I don't want naman ibibenta na mayroong mali. Like for example, ipapadala ko to sa inyo, halimbawa sa Manila, ako from Negros, halimbawa, ano, papadala ko to doon, so gagastos ka ng shipping fee na 800 pesos to 1,000 pesos. Eh pag pangit yung tama, ibabalik mo sa akin, so gagastos uli ako ng 1,000, 3,000 pesos, balikan na yon. Papunta sa iyo 1,000, umasas ka ng 1,000, pabalik sa akin 1,000, pabalik sa iyo 1,000, so gagastos ako ng worth 2,000 pesos, so wala na akong income doon. Kaya yun ka-sensitibo and ma-appreciate natin ang mga sellers. So those sellers dyan, salute ako sa inyo. Tagan yung FPS or feet per second, no? Yung lakas, no? If correct me if I'm wrong that. Pero kung gusto niyo naman na palakasin siya, syempre palakasin niyo rin yung kanyang yung power niya. So maraming technicalities doon. So guys, nakadepende po yun sa inyo, no? So kung ano yung gusto niyo, like the short one or the long one. So ito na po guys, opportunity niyo na po ito. I'm not selling po, no? So go for the Facebook group and kontakin niyo po yung mga tao if you want to order this. Ginawa ko pong vlog na ito is for you guys, that I will help you guys. Kasi most of the time, hindi ako nakakatulong pag in terms of buy and sell kasi hindi ako nagbebenta. But pwede kayong kumontak sa mga tao yun. Mga legit po sila. Alright guys, thank you so much for watching. And yung shout out next videos na kasi nandun sa computer ko. Hindi ko na ilagay. Or siguro after nito, ilagay ko lang sa isang screen na dadaan. So habang sasalita ako, dadaan sa taas yung mga shoutout individual. Guys, thank you so much for watching and happy weekend sa inyong lahat. And hopefully wala akong may nakaligtaan. Stay safe, stay cool, and enjoy lang po natin yung hunting natin. This year, marami tayong darating na hindi naman. May mga air guns tayong darating for review purposes and collections na din. So abangan nyo po yun. Monday, papadala na ni Sir Jobert ang aking PCP. So, yun. And next week, may mga events tayong gagawin. So, hopefully, we can stay. May mga time kasi na dumarating sa part natin. Yung focus sa ganitong larangan is minsan nakakalimutan na natin. Doon yung papasok, yung ibebenta mo yung gamit mo. Guys, yung tandaan natin. Pag bumaling yung ating atensyon sa ibang ginagawa natin, ilagyan na natin siya ng oil or natin siya parang para na ma-seal siya. Tapos yung gawin mo, itago mo yung airgun mo, no? And isil mo siya na talagang nakasil siya, walang problema. Itago mo yung airgun mo, time will come, babalik at babalikan mo. Huwag ka pumunta sa point na sasabihin mo sa akin na ibenta ko yung airgun ko. Kasi pag bumaling ka sa ibang bagay, nawawala yung interest mo sa airgunning. Pero pag dumating sa point na babalik ka, at least andun yung airgun, especially if yung airgun mo is custom made, na talagang doon lahat pulido, maganda yung barrel, maganda yung pagkakagawa. So, sayang pag-ibenta mo kasi mahihirapan ka na naman pag nag-order ka ulit. Pero, take note guys, no? Sa magsisimula pa lang, it's good to have a CO2 kasi affordable siya. And you can use it. Hindi naman tayo sumasali sa competition. But, as a starter, go for CO2 dahil doon tayo magsisimula. Doon tayo matututo tayo. And in small cost, makakapaglibang na tayo, di ba? If you have that 8,000 pesos or 9,000 pesos, you can do and go out and do hunting. Kasi nagtatanong sa akin, do I need to go to PCP? Yes, if you have budget, pag meron kang budget, why not, diba? Pumunta ka, advantage mo yun. Kasi if you have 30,000 pesos o 50,000 pesos, go for PCP. If wala kang budget, then if talagang pang-tiksay or pang-field lang, why should go for CO2? 100 pesos na naman. Minsan may iba, may 70 pesos na CO2 refill. Tapos makapag-shots ka ng 100, makapag-enjoy ka na. So, yun, mahalaga doon, pag uwi mo sa bahay, may pitpit kang mga isda, may pitpit kang karne para sa family mo din. So guys, yun lang, enjoy natin yung buhay natin. Nakakalibang yung pag-e-airgun, yung ating hilig na air rifle. Kasi, una, maalalay tayo sa bisyo. Kung depende, meron din nag-e-airgun na, di ba, may bisyo, no? Pero what I mean is maganda siyang bisyo kasi exercise, be with the nature, at makakapag-reflect din tayo. Technicality, mag-start tayo sa basic. Yung ginagawa kong video is more on basic things para sa mga kasamahan nating mga airgunners. So guys, thank you so much for watching, and this is Dave Lopez from Air Rifle Hobbies Philippines. Always remember to chill, keep safe, and enjoy. Enjoy nating life. God bless guys. Buhay kayong lahat, and see you soon. Team, follow my command. Get in position and wait for my go.